Hi, Marga! We're back! Hi! Ano yan? May kinakain ka? Pengi naman. May kinakain ka eh. Pengi, sige na. Mura na baliki ni akong ulo tungod sa mga problema. Wala nga gani ko ga problema nga akong liki wala katila og ulo. Okay, class. Magbigay ng iba't ibang uri ng hayop. Ay, ako po, ma'am. Ako po. Okay, very good. What else? I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky. 1, 2, 3, 4. Uy, bay, kano sa imong birthday? January 28. Unsa pong tuig ah? Kada tuig, bugo man di ay ka. Alangan na mag sometimes.